Magandang araw po. Ngayon po ay magluluto naman tayo ng tinolang manok. So ito po ang ating mga ingredients. Chicken, ginger, garlic, onion, oil, fish sauce, peppercorns, chicken cubes, dahon ng sili, at talagyan ko rin po ng siling haba, sayote, at tubig. So ayan, mag-uumpisa na po tayo magluto. So maglalagay na po tayo ng oil. At isasangkot siya muna po natin ang ating chicken. So ayan, mainit na po ang ating oil. Lalagay ko na po ang ating onion. And then, isusunod ko na po ang garlic. Ayan. At ang ating ginger. At ilalagay ko na rin po ang ating chicken cubes. And then, ang ating peppercorn. Ayan. Pagalitan po natin. At ilalagay ko na po ang ating chicken. So kaya, haluin lang po natin siya at tatakpan po natin siya at hihintayin po natin lumabas ang juice ng manok. After 4 minutes po, i-check na natin ang ating manok. At ayan. Lumabas na ang juice ng manok. So, ilalagay ko na po muna ang ating sayote. Ayan. Ayan, haluin lang po natin ang sayote at ang manok para sabay na po silang lumambot pag nilagay natin ang tubig. Lalagyan ko muna po ng patis. Saka tatakpan natin ulit para ma-absorb na ng manok tsaka ng sayote ang lasa. After 3 minutes po, check na po natin. Ayan. Lumabas na talaga ang juice ng manok. So, ngayon po, ilalagay na natin ang ating tubig. Yung tubig po na ilalagay nyo, depende po sa sabaw na gusto nyo. So, yun sa akin, lalagyan, gusto ko kasi masabaw. So, ayan po. And then, pakukuluin lang po natin hanggat sa lumambot na ang ating chicken at ang ating sayote. Ito po, kumukulo na po ang ating sabaw. So, ilalagay ko na po ang aking chili. At titikman ko na din po para malaman natin kung kailangan pa niya ng patis.
Magdadagdag pa po ako ng konting patis. Yan. At hayaan lang po natin siyang kumulo hanggat sa lumambot na ang chicken. And kapag malambot na po ang chicken at ang sayote, ilalagay na po natin ang ating dahon ng sili. So, ito po, malambot ang ating sayote at luto na rin ang ating chicken. So, ilalagay ko na po ang ating dahon ng sili. Yan, pakunin lang po natin 5 minutes at ready na ang ating tinolang manok. Yan, ito na po ang ating finished product. Tara, kain po tayo!